Sa panahon po natin ngayon, marami na nga po ang gumagamit at nakakaalam ng salitang depression. Subalit, paano nga ba natin ito mapagtatagumpayan? Samahan po ninyo kami ngayong araw na ito at ating pong pag-usapan ng depression sa ating pong episode na pinamagatang How to be Depressed. My name is Ken. I'm Benny. And I'm Lorainne. So welcome to Couch Talks. Kamusta po kayo? Sana nga po ngayong araw na ito sa inyo pong panonood sa atin, makapulot po tayo ng mga aral patungkol po sa salitang depression. So, ang ganda ng title natin ngayon, ano? How to be depressed. No? Paano nga ba tayo magiging depressed? At ikaw nakaisip ito, Yes. Ate Benny, no? Oo, kasi ang premise niyan, every now and then, nakakaramdam ang tao ng depression. Right? Maaari ito ay as major as mood disorder, maaari ito rin ay depression in the form of, a state na pinagdadaanan ng tao. Maaari transient yung depression niya. So, yung premise na ano ang pwede nating gawin kapag tayo ay pumunta sa state or naandun sa state ng depression. And nowadays, gaya nga nung nabanggit ko kanina as we start, no, na marami nang gumagamit nito, no? Siguro, para rin sa mga tagapanood natin at para din sa mga kaibigan nila, kamag-anak nila, no, para mas mainam nila maintindihan. Paano ba natin ma-differentiate yung depressive feeling, gaya nung sinabi ninyo kanina, and it's a depressive disorder already? Siguro sa akin, doon ako papasok kung kapag mood disorder na siya or major depressive disorder, pwede rin na depression disorder in a form of persistent depressive disorder, no? So meron na itong mga features at isa sa mga features na to ay yung hindi ka na masyadong nakikipag halubilo or naapektuhan ang kalidad ng iyong pakikipaghalubilo, no? Isa rin sa mga features or simptomas ng major mood or depressive disorder is anhedonia, no? Yung mga bagay na dating nagugustuhan mong gawin, hindi mo na masyadong na-enjoy these days, no? Kapag naandun ka sa mood na iyon, tinatawag. Okay. So, panay tulog or kaya hindi nakakatulog? Panay kain o hindi nakakakain? Kasi meron tayo, di ba, parang may yung ang tingin natin sa itsura ng depression, yung malungkot, payat, nangangayayat. Pero even yung mga nakikita natin na mukhang healthy outside or nagiging ng weight, pwede rin nakaka-experience. Ayun, pwede rin pala na gano'n. What I've noticed kasi nowadays, there are people who are using the word depression. There are times, no, siguro maliciously na nagagamit ito to gain sympathy or empathy from other people na, uy, depressed yan, tulungan natin, bilan natin ng coffee o assist natin yan. Recently, I found a word for that. Okay. You are trying to gain sympathy or emotional support from people in whatever way you can devise. At ang tawag doon ay succurrence. It's a way of getting the emotional needs that you want from people. Sympathy, emotional support, on social media, from friends, like that. So, what I'm trying to say is nowadays, no, maraming, lalo na sa mga younger generations natin, na because of the wanting of attention, di ba? They kind of use it like they wanted to have it, no? Parang para makakuha ng sympathy. Depressed ako, no? Pwede ba ninyo akong tulungan, di ba? So they get what they want, no? And kung ako ay kaibigan lang, no? Paano ko malalaman na, hey, I think you need to check your doctor. I think you need to see someone. Ano ba yung mga manifestation sa isang taong merong major depressive disorder? Ako ang una kong naisip na common ngayon sa mga kabataan. Nandun nga, nakikinig ako kay Ate Ben, parang nakakasad din. Kasi maraming kabataan ang hindi nabibigyan ng attention. Tapos pag nandun na sa extreme, saka lang nabibigyan. Pag yung may mga naririnig ka na parang wala na siyang gana sa buhay. Or even may mga, kasi yung pag may depression, pwede rin siya mag-lead sa mga suicidal thoughts, suicidal ideation. Yun yung mga pwedeng ma-check. In your respective counseling rooms, ano yung mga common descriptions ng mga kliyente ninyo when they are describing what it's like to be depressed? Well, siguro, for me, no, the most common response to that question is
the word darkness. Darkness, right. There's darkness, parang common in the area is the word hopelessness. No? Parang if you, to a person without depression, it's very exciting for them to answer the word dreams. No? What are your dreams? Yeah. What do you see in the future? But from my counseling work, no, na-notice ko na kapag yung tao ay depressed, no, they have a hard time to see the future. Most of my patients would describe it as if, number one, para akong nalulunod sa malalim na balon. And then the other one is like, parang wala akong nakikitang future. Ito lang yung nakikita ko. Hanggang dito lang yung nakikita ko. At yung nakikita ko ngayon, dito ay madilim, malalim. Sa akin yung naririnig ko yung wala nang gana. Tapos same din, wala nang dreams, parang pag inaano mo. Tapos may na-encounter din ako na parang hindi nila control. Yeah. Yung parang hindi ko naman po gustong maging ganito. Pero hindi ko po alam, basta malungkot na lang ako maghapon, wala na akong gana. So these descriptions actually validates one concept in the cognitive behavioral therapy, no? At ang tawag dito ay yung cognitive triad. There is this cognitive triad na kapag nagsama-sama tong tatlong to, it will result in depression. Ito pong texter natin, na-diagnose siya at 2 months na siyang hindi nag-take ng gamot from the psychiatrist. At ang question is, may kagalingan po ba ito at ano po ba ang pwede namin gawin para matulungan siya? So the parents would want to help the daughter. Tapos nagkukulong po siya sa kwarto ng halos 5 araw. Okay. You know, there is such a thing as pharmacotherapy. Okay? Kung saan kinakailangan ng intervention gamit ang mga gamot. No? And pharmacotherapy is one of the modalities that can help address and treat depression. So, I hope you do not just easily dismiss the idea of pharmacotherapy. Kasi meron pong mga ilang disorders, mental disorders na biological ang tendency nila, ang onset nila. You could have the risk factor na ma-depress ka dahil number one, there is really an imbalance or an issue of biochemistry. Sa brain mo, yung gymnastics in the brain is not working properly. Pwede rin na you are genetically vulnerable to having depression kasi may familial tendency na mana mo ito. Importante din yung tinatawag na talk therapy. Okay. So yan, maganda rin ating parents, may mga nakakausap ba yung anak nila, and then kung wala, di ba, po pwedeng effortan nila na kausapin, i-engage. Kumbaga, hindi lang hayaan na yung nagkukulong. Kumbaga, dun papasok yung role as parents na meron pa rin, may certain power pa rin yung parents. So, dun nga pwedeng magamit na kausapin yung bata. And kung talagang ayaw, hindi mag-open up, doon sila pwede mag-seek ng professional help, ng counseling. And if both options are too pricey, or medyo hindi accessible, sa gestalt therapy, okay, meron tayong tinatawag na contact with nature. Okay. Establishing contact with nature. Ito pwede gawin ng parents sa daughter, pwedeng gawin, no? Kahit wala kang, kung hindi talaga kaya. Walang budget. Walang budget, papunta sa psychotherapist or counselor. Very good. I wish we have more time, no? Sana mas marami pa tayong oras para matugunan yung inyong mga katanungan. But keep sending in your questions dito po sa ating pong Facebook page, no? At pwede kayo magpadala ng inyong private message kung nais po ninyo na mas privado namin matunghayan at matugunan ang inyong mga katanungan. Siguro, power card. Power card! Anything you want to say as we end our episode today? Siguro, for me, ako din na nauna. For me, for those who are experiencing depression, siguro, I just want you to remember, one day at a time, your only problem is the first 24 hours. Depressed and still desired. You might be in a state of depression right now. You might not feel it, pero the fact and the truth remains, you are still desired by your people. It's not about the time, the length,
But it's what you do with that time that matters. Oh, galing no. Ang galing ng mga... Napaka-existential nyo naman. Galing ng mga nabanggit natin. Anyway, once again, this is Ken. This is Benny. And this is Lorainne. And remember, mas makabuluhan ng usapan kapag inuupuan. We are Couch Talk.